Hi kids, it's me, your teacher Ian. At nandito na naman si teacher para tulungan kayo sa pagsasagot ng mga activities at mas maunawaan mo pa ang aralin dito sa Mathematics. Ang ating pag-aaralan para sa linggong ito, pagsabi at pagsulat ng oras sa isang buong oras, kalahating oras at sangkapat na oras gamit ang analog clock. Ito ang ikatatlong linggo ng fourth quarter. Para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo para updated lagi ka lahat ng latest videos na i-upload ko. At kung gusto nyo man-notify kapag may bagong upload na video sa si teacher, i-click mo lang ang notification bell. Sa nakalipas na aralin ay natutuhan mo ang pagpapakita at paglalarawan ng paghahati-hati ng mga elemento ng isang pangkat sa kalahati at sangkapat na magkakapareho ang dami o sukat. Ito ay yun dun sa ating third quarter, hindi ba? Meron tayong kalahati tapos sangkapat dahil gagawin din natin ito sa oras. Sa araling ito, matututuhan mo ang pagsasabi at pagsulat ng isang buong oras, kalahating oras, at sangkapat na oras gamit ang analog clock. Tiningnan natin ang mga halimbawa sa susunod na slide. Susuriin natin kung paano ang pagsasabi at pagsulat ng oras na may kalahating oras at sangkapat na oras tinan ang mga orasan. Dito sa letter A, ayan, kung mapapansin ninyo, yung mahabang kamay ay nakaturo sa 12. Tama, di ba? Di ba, mamaya naman may pakikita ko pa ito. Ayan, kaya hindi ko na masyado explain. Ano? Ayan, ito mahabang kamay, nakatutok doon sa 12. Tapos, yung maliit na kamay nakatutok sa 2. Masi-explain ko pa to mamaya. No. Ang tawag dito, ayan. Kapag ganyan daw ay isang buong oras. Kapag naman nakatutok ang mahaba doon sa 6. Ito ay kalahating oras. Kapag naman nakatutok itong mahabang kamay sa 3. Ito naman ang tinatawag na sangkapat na oras. Ang isang buong oras ay may katumbas na 60 minuto. Kung nakalagay ay ganito. Ayan. Sa pagsasabi kasi ng oras o pagsulat ng oras sa digital or numbers, numbers lang ha. itong tawag dito sa oras na ito, ay nakikita nyo yan. Analog clock yan. Ito yung may kamay. No, may tatlong kamay yan para sa segundo, pinakamahaba. Sumunod na mahaba ay para naman sa minuto at doon sa pinakamaikli ay oras. No. Dito sa ating digital or doon sa pagkakasulat. Ayan. Ito, dalawa lang. Dahil ito lang focus natin ngayon ay para doon sa maikli at ito isa pa. Okay, maiikliit pahaba na lang tayo. Hindi na natin isasama yung segundo dahil mahirap 'yan tingnan sa oras at mabilis 'yan umandar, no? Mahihirap mabilis gumalaw. So dito lang muna tayo sa oras at tsaka minuto. Brenko 'yan. Sa pagsulat ganito. Ito yung oras. Tapos ito naman yung minuto. Ayan. Yung bawat oras ay 3. 30. Hindi pa umaabot, ito, hindi pa umaabot ng 60. Big sabihin, hindi pa isang oras yan. Kalahati pa lang to. Kaya sinabing kalahati yung 30 dahil nga ang isang oras, ang isang oras, ang katumbas nito ay anim na pong minuto. Yan. Kaya ang kalahati ng 60 ay 30. Kaya sabi, ay kalahating oras. No? Tapos, ang sangkapat naman ng 60 ay 15. Kaya naman, ang 15 na minuto o 15 minutes ay tinatawag na sangkapat na oras. No? Sangkapat. One-fourth. Kung sa English. Now, kung itong oras na ito ay mapapasulat ng ganito. 3, di ba, oras, saka minuto, 60. Hindi ka pwede magsulat ng 60. Bakit? Kasi ang 60, isang oras na yan. Dahil isang oras na ito, itong 16 ito, magiging 00 na yan. Kasi nga, ito ay isang oras na. Na yung 1 na yan, mapapadagdag yan sa 3, kaya ito ay magiging 4. Okay? Mas tamang isulat na 4 o'clock, at hindi 360. Dahil pagdating mo, pagtapat mo dun sa 12, hindi 60 ang minutong isusulat dun, kundi 0-0. Ayan, na natin itong ating letter A kanina. ba? Diba? Ang sabi doon, yung 2 p.m., ang p.m. kasi ibig sabihin yan, ay uh, ito ay nasa kalahating bahagi ng 24 na oras. Okay? From 12 noon hanggang uh, 11 11:59 pm. Dahil pag ng 12 ng daling araw, am na ang ginagamit. Okay? Pero, di na tayo focus muna dyan sa AM, PM na yan. Okay? Dito muna tayo sa pagsasabi ng oras dahil ito mas dapat mo maintindihan. Kapag nagtuturo ako ng face-to-face, -face, ganito kasi yung ginagawa ko para mas maintindihan ninyo yung paano nangyayaring itong mga minutong ito ay ganito ang nakasulat. Samantalang, nakatapat ito sa mga numbers na 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Behind this, oh, sa, sa likod ng mga numbers na ito, kasi itong, ito nakashow up, ito nakapakita kids na yan, yung mga numbers na yan, ay intended or para sa oras. Okay? Yan. Para yan sa oras, kids. Para yan dito sa maliit na kamay. Na kung ano yung nakikita nyong number, yun ay para sa oras na mismo. Samantalang sa minuto, may kailangan kang sauluhin. Okay? May kailangan kang tandaan. Ilalagay natin sa labas kung ano ang katumbas ng bawat number na nakikita nyo dito sa analog clock natin. Okay? Simulan natin dito sa 12. Kapag ang mahabang kamay, tandaan, ang mahabang kamay ay tinatawag na minuto. Ang maikling kamay, ito ay oras. Sa pagsulat ng oras, ito yon. Dito ang unang number, tutuldok, at yung sumunod na number. Ito yon. Ito ang oras. Ito ang minuto. Okay, nakukuha pa? Tandaan, ito ang mahabang kamay. Ah, sorry. <laughs> Ba't mahabang kamay? Ulit. Ito ang maikling kamay. At ito naman ang mahabang kamay. Okay? Itong maikling kamay, ito ay para sa mga ito maikling kamay na to. Oh, ka. Ito maikling kamay na to. Ito ay para sa mga numbers na nasa loob. Yan. Ito na yan ha. Ayan ay para sa mga numbers na nasa loob. Tapos, itong mahabang kamay naman, ito to. Okay. Ang katumbas ng bawat number na yan na nakikita nyo sa loob, maglalagay tayo ng katumbas na minuto. Ang 12 ay 00, yan. ang 1 ay 05, ang 2 ay 10, ang 3 ay 15, hindi kita yung 1. Burayin ko lang, hindi kita yung 1.

Sa 11 naman ay 55. Ayan. So, iyan Kaya nakikita ninyo. Tinan nyo to. Yung maliit na kamay, nakatutok sa 2. Kaya 2. ba diba? Para ito. Tinan nyo. Maliit na kamay. Kaya 2. Kasi nga, itong mga nasa loob na numbers, kung saan nakatutok yung maliit na kamay, dun yan. Though, itong maliit na kamay, gumagalaw yan habang lumalaki yung minuto since itong ating minuto ay nakatutok, itong mahaba nating kamay, yan, ay nakatutok dun sa 12. Yan ha, sa 12. Hindi 12 ang inilagay, hindi ba? Kasi nga, itong maliit na kamay ay para doon sa mga numbers na nasa labas. Yung hindi natin nakikita na dapat alam mo. Ano yun? Tingnan mabuti, nasaan yun? Ayun, zero, zero. Kaya naman, two o'clock. Isang buong oras. Basta, ang mahabang kamay ay nakatutok sa 12 Isang buong oras ito. Naintindihan? Tandaan ang mga numbers na nasa labas. Gagamitin natin yan. Lalong-lalo lalo na, itong sangkapat, ito, itong sangkapat sa nakatutok yung mahabang kamay sa 3. At itong kalahati na nakatutok sa 6. Ang oras na ipinakikita sa unang larawan ay 2 p.m. or pwedeng 2 a.m. yan. No? Kasi sa analog clock naman, ang pinakikita lang ay 12 hours. No? Labing dalawang oras lang. Maaring basahin at isulat ito sa salitang ikadalawa ng hapon o ikadalawa ng umaga. O sa English, 2 o'clock. Ayan. Tingnan naman natin ngayon ang kalahating oras. O, ah, ba? Diba? Bakit naging 30? 2.30. Tapos, pagmasdan yung mabuti, yung maliit na kamay. Teacher, tinan nyo naman po yung maliit na kamay. Hindi naman po nakatutok ng mabuti sa 2. Tama. Pero, 2 ang nakalagay dito. E nasa gitna po ito ng 2 at 3. Yes, kids. Dahil, sabi nga ni teacher, habang... Itong mahabang kamay ay pumupunta, papunta dito sa 12 Ito ay gumagalaw. Itong maliit na kamay gumagalaw din yan papunta sa susunod na number. Dahil itong mahabang kamay natin ay nasa kalahati na ng orasan. Itong maliit na kamay ay pupunta na din sa kalahati ng 2 at 3. Pero hanggat hindi ito tumatapat sa 3, ito ay mananatiling ikadalawa. Okay? Mananatili pa rin itong dalawa at hindi tatlo. Dahil mangyayari lamang na ito ay magiging tatlo. Teka, burahin ko na muna ulit ito at medyo magulo na. Magiging tatlo lamang ito kapag itong maliit na kamay ay sumakto sa 3 dahil itong mahabang kamay ay pupuntayan dito sa 12 doon pa lang mangyayaring mababago ang oras okay hangga hindi nag zero zero ang ating minuto naiintindihan kapag nagkaroon na ng number katulad nito 30, nasa kalahati na kasi. Kaya, nasa kalahati na din ng 2 of 3 ang maliit na kamay. Nakukuha niyo ako? Uh, practice lang yan para mas maintindihan pa. No? Try ko na magkaroon ng, ano ba, ng pattern para mas madali mong maintindihan yung oras. Then, i-upload ko na lang ulit doon sa page para ma-print nyo, meron doon ng uh, minuto, oras, tapos para mas maintindihan pa. Pwede itong i-print and then, uh, magkaroon kayo ng yung namu-move, kahit improvise lang na clock, or kahit sirang ora, orasan, para alam nyo dun sa pag-move ng mga kamay. Na, practice lang ito, makukuha nyo din. Okay, balik tayo dito. So, ayan. Kaya naman, 2.30. Ito yung maliit na kamay. Ayan, para sa oras natin. 2. At itong 30, para dito sa mahabang kamay. Bakit 30? Kasi nga, diba, from 0, 0, dito, 0, 0, then 5, 10, 15, 20, 25, 30. Ayan, para nag-skip counting ka lang. Okay, 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30. Kaya 230. Sa larawan B, ayan. Ito yung larawan B natin kanina. Burahin lang muna ni teacher itong mga sulat-sulat na ito. Nabubura ba? Ayan. Sa larawan B, ikadalawa at tatlong minuto ng umaga. Or, pwede natin sabihin 30 minuto makalipas ang ikadalawa ng umaga o kaya naman 30 minuto bago maging ikatatlo ng umaga. Alin man dyan, tama yan. Okay? At ito na ang ating letter C. Okay, larawan C. Kanina, yung maliit na kamay, Ayan, nasa gitna ng 2 at saka ng 3. Ngayon naman, kung mapapansin ninyo, yung maliit nating kamay ay bahagya ng gumalaw pababa ng 2. Yes. Bakit? Kasi nga, ang ating minuto ay nandito pa lang sa sangkapat na bahagi ng orasan. Okay? Kaya bahagya lang na uh, gumalaw yung maliit na kamay ang ating oras, tandaan, ang maliit na kamay ay para sa mga numbers na nasa loob. Okay? Ang ating oras, 2, yes, 2. At ang ating minuto, itong mahabang kamay, 15. Bakit nga ba 15? Kasi nga, from 12, 0, 0, 5, 10, 15. Kaya, 15 yung ating minuto. sa kapat na oras. Paano ba natin ito babasahin? Pwedeng ikadalawa at labing limang minuto ng hapon. O kaya naman, labing limang minuto makalipas ang ikadalawa ng hapon. Or, gagamit tayo ng salitang bago. Ibig sabihin, bago mag alas 3. 45 minuto bago maging ikatatlo ng hapon. Ito mga dapat tandaan na sa isang buong oras mayroon tayong 60 minuto. Ang tinatawag na kalahating oras ay 30 minuto at ang sangkapat na minuto, sangkapat na minuto. Sangkapat na oras ay 15 minuto. Ito yung sinasabi ko sa inyong kanina about doon sa a.m. at saka doon sa p.m. Sa oras, ang a.m. ay kumakatawan doon sa umaga na ang ibig sabihin ay ante meridiem At ang p.m. naman ay kumakatawan sa hapon na ang ibig sabihin ay post-meridiem. Okay? Yung a.m., ito ay mula sa ikalabing dalawa ng hating gabi hanggang 11.59 ng tanghali. Okay? Samantalang yung PM naman ay mula sa ikalabing dalawa ng tanghali hanggang 11.59 naman ng gabi bago mag-12 midnight. Okay? Ito na yung sa gabi na, bantawag tawag doon? <laughs> yung wala, tulog ka na para malaman pa na 12 midnight yon. Kasi nga doon sa analog clock, ba diba? Sa analog clock hanggang 12 lang eh. Pero ang isang buong araw natin ay binubuo ng 24 na oras. So, tagkalhati. Yung kalhati ng 24 hours ay para sa AM at yung kalhati naman ay sa PM. Okay? Parang from 12 to 12. Ganon. Tag-12 sila. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Basahin at isulat sa patlang ang mga angkop na oras ng isang buo, kalahati at sangkapat na oras. Isulat ang iyong sagot sa kwaderno. So ito, kung mapapansin ninyo dito sa ating activity, mayroon tayong tatlong, ayan, tatlo daw sagot. Ngayon, okay ng isa lang. Ang mahalaga kasi dito ay maisulat mo ng tama kung paano basahin ang bawat oras. Alin man kasi dun sa tatlong paraan ng pagsulat nito ay tama. Kung saan ka mas dadalian, kung saan ka mas komportable, basta tama yung pagkaka um, identify pagkakatukoy ng oras na ipinakikita dito sa analog clock. Okay na tayo? Ayan, number 1, tinan mabuti sa nakatapat. Unahin muna yung ano ha? Sa nakatapat yung maliit, tapos yung mahaba. Tandaan na yung mahabang kamay, ito ay yung para sa mga number na hindi natin nakikita. Okay? Yun yung 5, 10, 15, 20, 35, 30, 30, 30. So, yun yun. Okay? Okay na tayo? Ayan. Let's go. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Basahin at unawain ang mga oras na nakasulat sa unang column sa ibaba. Pero ito na yun. Ito yung number 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Iguhit sa analog clock nakatapat nito ang angkop na oras sa katapat na kolom. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Ibig sabihin, sa iyong notebook, magkakaroon ka ng limang bilog. Limang analog clock dahil isusula, uh, idodrawing mo yung kamay sa bawat analog clock Itong mga oras na sinasabi sa numbers 1, 2, 3, 4, 5. Tandaan, sa pagguhit, mas maganda kasi. Noon sa face-to-face -face kids, tinuturoan ko yung mga bata kung paano gumawa ng analog clock. Okay? Ang pinaka-importante sa lahat, sa paggawa ng analog clock. Okay? Ang ginagawa ko, uh, meron na ako naka-laan pa, naka-prepare ng mga bilog. Babakatin nila yon Bibigyan ko sila isa-isa. Dapat may pambakat ka din ng bilog. Okay. Turo lang natin ang very, ano, very short lang kung paano ba mag-drawing ng analog clock. Okay. okay. Basta kailangan lang meron kang isang bilog. Okay. Nababakatin mo. Tapos, oh, eto na, nagbakat na tayo ng bilog. Sunod ay yung paglalagay ng tuldok sa pinakang na dahil dito ka magtatapat ng ng buong oras, ang kapat at saka yung kalahating oras. So ano-ano bang mga numbers ang dapat unahin? Sa paggawa kasi nito, kailangan ay uh, yung agwat ng bawat numbers ay pare-pareho. Ang uunahin mo diyan ay itong nasa taas, yung 12, yung 6, itong 3 at 9 kapag nailagay mo na yan, pwede mo nang ilagay yung iba pang mga numbers. Okay? Yung 1, 2, ayan. Tira nyo yung agwat. Okay, diba? Ayan. Tapos 4, then 5, 7, 8, 10, 11, So, ayan. Pwede ka nang gumawa. 18, diba? Ganon yung paggagawa ng analog clock. Tandaan ko ano yung mga dapat unahin na numbers para pantay-pantay ang pagkakaagwat nito. Malika kasi na marunong ka din mag ng analog clock. Okay? So, ko na to para basahin na ni teacher yung mga dapat yung ilagay doon sa analog clock. Number one, 30 minuto makalipas ang ikasampu ng hapon. Number 2, ikapito at labing limang minuto ng umaga. Number 3, labing limang minuto bago maging ikaanim ng umaga. 4, ikawalo at labing limang minuto ng hapon. At number 5, ikalabing isa ng hapon. So walang minuto yon. At para sa ating pangwakas na gawain, Basahin at unawaing mabuti ang bawat sitwasyon o gawain na nakasulat sa ibaba. Hanapin sa analog clock ang angkop na oras. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Ganito rin yung gagawin para dito. Ah, ganon din ang gagawin. Ikaw ay magdodrawing din ng analog clock at ilan yon Tatlo. Number one, ito ang gagawin. Ang oras ng pasok ni Salso ay walo ikawalo ng umaga. Anong oras siya dapat na nasa paaralan upang hindi mahuli sa klase? Ibig sabihin, hindi ka dapat Hmm, pwede na rin. O oh, sige, sige. Okay, oh, so i-drawing mo 'yon. Anong oras daw dapat siya nasa paaralan para masabing hindi siya huli o hindi siya mahuli? Next, number two. Ito ang angkop na oras ng paggawa ng takdang-aralin bago matulog sa gabi. Anong oras 'yon? At number three, ito drawing ha. Ito ang angkop na oras upang kumain ng almusal bago pumasok sa paaralan. And that's it. Thank you for watching, kids. Good luck sa inyong pagsasabi.